Naranasan mo na bang ma-stranded? Na-stranded ka na ba? Yung tipong hindi ka makaalis sa kinaroroonan mo dahil hindi pwede. Hindi ka sigurado kung magiging ligtas ka o baka may panganib sa iyong daraanan. Paano ba naman kasi? Bigla na lang bumuhos ang malakas na ulan. Ang nangyari? Stranded. Baha agad. Ang hassle, di ba? Nakakabagot. Nakakairita. Nakakaubos ng pasensya. Nakakangamba. Nakakalungkot. Nakakapagod. Parang gusto mo na lang umuwi. Na kung po pwede lang, makalipad. Papunta sa iyong tahanan. Ginawa mo na. At dahil simpleng mamamayan lang tayo, hindi natin yun kayang gawin. Kasalanan kasi talaga to ni Enteng eh. Pero ang buhay ay talagang punong-puno ng mga pagsubok. Susubukin ka. Ahamakin ka. At ang kailangan mong gawin? Magtiwala. Manalig. Maghintay. Maghintay, nasisikat din ang araw. Maniwala na darating din ang tulong. Magtiwala na merong ginagawa ang may kapal para mapabuti ang iyong lagay. Kaya kabisyo, tuloy lang. Tuloy lang sa pagsulong sa baha. Except lang kung meron kang sugat sa binti o sa paa. Mahirap nang magkasakit. At baka magka-leptospirosis ka. Sana kabisyo kinakaya mo pa. Sana ay okay ka lang. At sana ay magkaroon na tayo ng mas okay na daan. Kalsadang hindi binabaha. At mga budget na hindi binubulsa. Pero ito talaga kabisyo. Hindi ko ibubulsa yung gandang meron ako at yung pagpapaligaya na kailangan kong ibigay sa iyo. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi tayo magsasama, kapiling ang inyong Basa Princess DJ Rocketera, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sekreto. At eto na po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Nasira ang friendship namin nang dahil sa maling pagmamahal. Ang katabi mo ba ngayon, kabisyo, ay kaibigan mo? O baka naman yan ay ang kaibigan mo? O baka naman, kabisyo, kaya kayo nag-FO ng iyong kaibigan ay dahil parehas kayo ng nilalandi. Mahirap yon. Meron tayong tinatawag na bro code or girl code. Kaya kabisyo, abangan mo ang aking
ikukwento mamaya sa aking pagbabalik. Kapiling si DJ Rocky Terati kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!